po mga idol. Dumadive na po. Dumadive na po. Alright. Nice one. Iwak mo to. Alright mga idol. Sa first bird tayo mga idol. Alright, so yun nga mga idol, sa mapagpalang gabi mga idol. Yun nga mga idol na, at syempre na ito sa last 2 laps mga idol no. Ano mga idol, Ilocos Norte mga idol. At yun palayo ng palayo yung mga warrior natin ngayon mga idol no. Alright mga idol, so ito na isang loading station na lang tayo mga idol. At yung nasaslaman tayo ngayon mga idol. Sobrang daming kalapatid so mga idol. Yun so dito na naman tayo mga idol no. At sa second ito 5 lap mga idol na. Sino mga idol na? At ito yung warrior natin mga idol, nakasabay na naman tayo sa mga lakas. Yung mga idol na at yun na. Ayun nga mga idol, nasa distance na ito mga idol. Nasa distance na 368 mga idol, 0.68 kilometer yung distance mga idol mula sa loft natin. At yun mga idol, pangatlo na tayo mga idol. Nagpapatari tayo ng mga idol. At syempre yung mga warrior natin mga idol na naka super kanal na yan mga idol. Solid yung mga idol no. At syempre mga idol na pinakain natin ang sarili ng tayan mga idol. Malakas yung mga idol no. Ano nga mga idol, sobrang daming kalapatid sa mga idol. Alright, so yun ang nakasabay tayo no. Daming mga kalapatid sa mga idol na malakas mga idol. Dito yung mga malakas ngayon mga idol no. At ito nga pinalad tayo mga idol. At sana lang no, bukas sa linggo mga idol natin. Bukas mga idol ibibiyahe yung mga warrior natin mga idol no. So sa linggo mga idol, abangan ito mga idol no. At syempre mga idol, buong tiwala natin dyan. Uwi yung mga warrior natin. So mga idol, mega shoutout sa mga coordinator mga idol. Dito ito, iba't ibang sulok ng Pampanga ito mga idol no. Andito na lahat yun mga idol, nagsama-sama na lahat yung mga idol no. Ako nakikita nyo naman yan no. Mga idol no. Diyan, para sa mga newbie dyan, nakatulad ko mga idol. Salud. Mega shoutout dyan kay Nonoy Momoy. Mega shoutout. Di natin nakikita si idol na yung mga larito may duman sa wall natin mga idol. May nabasa tayo mga idol. Di maganda mga idol no. Alright no, mega shoutout mga kalapatid no. Yun matuto tayong pumalakpak sa tagumpay ng iba mga idol. Tanggalin natin yung gaan natin sa inggit natin sa sarili natin yun at huwag tayo bida-bida. Maraming bida-bida mga idol you know. Alright, so BBC lang sa kala mga idol. Kabog. Alright, malapit na tayo mga idol, malapit na. Pangilan lang tayo. Shoutout. Ito yung lahat, charm ko yung baby ko. Ano mga idol no. Napakaangas mga idol no. Kasama tayo sa mga malakas. Yung mga idol no, yung mga malakas mga asar dyan. Mega shoutout sa inyo no. Mga kalapatid dyan. Wait lang. Mega shoutout kayo. Mega shoutout. Idol, baka may gusto ko sabihin idol. Meron. Sige, sabihin. Bayad ka na pati bayan. Oo na. Meron tayong mabayaran mga idol. Alright, yun si idol idol. Yung idolo natin mga idol na napakaangas yan mga idol no. Kung nakita niyo yung reels natin sa kanya mga idol no. Yung nakita niyo mga idol no. Diyan, panoorin niyo na lang basta nandiyan lang yan mga idol. Buwas Albura, pagka natin yung tour mo. Bakit? Ang dami tayo. Idol, ito na, may tayo na naman mga idol. Ano mga idol na, so ito. Kapatari tayo kay Idol Norman mga idol. Yun ang mga idol na. Ito yung warrior natin mga idol na. Yan. Kahit mabagal sila, okay lang, basta mag-block sila mga idol. Dilim. Ano kasing may number mo? Ano yun? 1957 ba yun? Pati ba yun pinanas ba? Yan ang mga idol. Kapatari tayo na. O yung PC 0640. Wala ka mega shoutout kay Valentin Tabugok no, yun ang mentor natin. Mega shoutout si idol. Napakasulit no. 800 no, tandaan. Dapat
Mga idol, unang tari. Babae. Kiss mo muna. Okay, ito idol, si Kupat mga idol, no? Mga idol, pagkabagal na ito mga idol. Taiwan 1-0 2-1 4-6 1-0 2-1 4-6. Okay, tari. Ito nga mo. Matibay. Sa bela na nga yan eh. Option din. Masipat na idol, ah. Pasok na pasok. Pasok na pasok pag pumalo. Kak. Option. Alright mga idol na. Yun mga idol. Hindi ka masakit. Bayaran. Bayaran. Huli. Sakay na, huli. Huli. Malayo na. Bagal yung ibon ko. Oo, yun. Bagal nga siya. Alright mga idol. Bakit na ng bill? Idol. Thank you so much. Ayun, Tyson. So yun mga idol, tapos na tayo magtalpak mga idol. At syempre no, yun, uwian na tayo mga idol. At yun, bukas mga idol no, ibiyahe yung mga warrior natin. Burgos mga idol no, Ilocos Norte no, at sa linggo syempre abangan tayo nito no, at yun good luck sa lahat ng mga kalapatids na nandito ngayon mga idol no. Ang dami ng mga kalapatids dito mga idol no, yun ang at isang loading station mga idol sa Aslaman lang to mga idol. At yun ang mega shoutout sa inyo lahat. Syempre good luck sa atin. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? So yun ang mga idol, to time to abangan na. Alright, yun ang mga idol no. Mag-aabang tayo ng ibon natin yung mga idol na dahil sa nag-release na ng mga idol, nag-release doon ng 737K na mga idol sa Sinait. Yun nga mga idol no. Ayan, at sana mga idol no, dapat sana mga idol sa Burgos mga idol yung nito no, yung release point ng BBC. Kaso nga nagkaroon ng aberya. Yun nga mga idol no, dahil sa hindi pinapasok ng mga idol ng mga taga Ilocos Norte mga idol, mahigpit na pinagbabawal na mag-release sa Ilocos Norte. Dahil nga sa sa bird flu mga idol. So yun, yung gusto niyo mapanood yung full video mga idol no, at kung anong mga kadahilanan mga idol para mas lalo niyo po maintindihan no. Yun, nasa live po ni Idol Bird the Birds Cup mga idol. So makikita nyo po dun mga idol. So yun time to abangan tayo mga idol. So ito na Sinait mga idol no, 300 km air distance mga idol. So malayo na rin yun mga idol no. Yung sana mga idol na sa Burgos naman mga idol is 368 km air distance. Pero okay lang mga idol, kahit di na-release sa Burgos mga idol no. At least meron tayong aabangan na ibon ngayon mga idol no. At yung live yung mga warrior natin mga idol no, dahil sa nakakain nyo ng sarili ng tae mga idol. At yun mga idol, super kanal mga idol with Pito. Alright, so yun mga idol na sa oras na time check muna tayo mga idol no. Yun mga idol no, 11:54 mga idol. Siya na 11:54 mga idol, 51 na mga idol no. At yun nasa speed na 1-2 mga idol. So abangan natin mga idol no, kasi magwa-1-1 yung mga warrior natin ngayon mga idol. At yun napakaganda ng panahon mga idol no. Ayun no, kung makikita nyo mga idol, napakaganda ng panahon ngayon mga idol. At ito mga idol, mag-i-speed ng 1-1 tong mga ibon natin ngayon mga idol. Konting kembot na lang. Andito rin mga warrior natin. Mga idol no, maraming salamat sa mga sugid natin taga-suporta dyan mga idol no, sa walang sawang nanonood sa pagbumukhang to. Alright no, at yung mga poging katulad ko. Alright mga idol no, mega shoutout kay Jason Lino. Alright, mega shoutout sa'yo idol. At syempre kay Mark Tonga Angelo, mega shoutout sa'yo idol no. At kay Boyet Duran, mega shoutout sa'yo idol. At syempre kay Boy Rondalop. Alright, napakaangas na itong lap na tayo na. Alright mga idol, mega shoutout sa inyo mga idol. At syempre na sa mga hindi pa nakapag-support dyan mga idol, please naman mga idol, sa may gusto sa akin dyan no, pa-support naman po ako sa channel ko. Sa walang gusto sa akin dyan mga idol no, maraming salamat po sa inyo. Alright, so ito mga idol, abangan tayo mga idol. Ito na, malapit na yung mga warrior. Oh baby boy, alright, say hi. Hello. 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 Yun ang soon vlogger mga idol no. Diyan mga idol no.
Ito yung baby boy ko mga idol na at yan. Someday, boy. next year. Magkain dala na mag-vlog. Abat ilang taon ka na? 15. Ang pwede na bata-bata pa. Alright mga idol na. Tinaman na mga idol. Eh, apakaangas. Eh. Ayan. Dumadive na po. Alright. Nice one. Uy, waka mo to. Alright mga idol. So first bird tayo mga idol. Bagsak yung backpack niya mga idol. Alright, go. Pasok. JB, kunin mo agad ha. Pasok. Kunin na mga idol na. Sinait mga idol. Sinait Ilocos Norte mga idol. Ito mga idol, medyo bagsak yung backpack niya mga idol. Alright, so isa pa lang dumating sa atin mga idol. Ito 125 mga idol. So iyan natin mga idol, ikaklak na natin oh. Kaya magkakalak tayo. Mga idol, so finally mga idol, walang pagod mga idol, nawalan pagod natin mga idol. Meron tayong first bird mga idol na from Sinait, Ilocos Norte mga idol. Yun ang 871 speed yung mga idol. So sobrang saya talaga mga idol. May pang final up tayo mga idol. So kita-kits tayo mga idol sa loading station ng Aslaman. Ito na nga, final up mga idol. Papalisigay ng warrior ko with super canal to mga idol. Alright. So may saibon pa tayo mga idol. Abangan pa natin mga idol sa basher beater mga idol. Ito napakamala. Kunting oras na lang talaga mga idol. Ito na, so umabol pa isang warrior natin. Yun na. Napakasaya mga idol kasi napakasaya kasi naka 871 pa tayo mga idol. So pasok na. So ito na pangalawang warrior natin mga idol. Ito na nga. Alright, go. Pasok. Pasok. JB, kunin mo. Bilisan mo. Alright mga idol, kakalak natin. Alright mga idol, si Kupad mga idol. Kapakaangas mga idol Alright. Paano mo nakita? Saan nagaling? Dito sa hindi ko napansin. Alright. So yun na mga idol, finally. Yun na mga idol, dumating dalawang warrior natin mga idol. At yun, napakasangas talaga mga idol. Si Kupad mga idol nag-speed siya ng 855 mga idol. So di na masama yung mga idol. Napakaslupit talaga mga idol. Dahil sa inyo hard risk ngayon mga idol. Talaga napakalupit talaga mga idol. Wala na akong masabi sa warrior ko mga idol. At ito na yung pinaka-final lap mga idol sa last lap mga idol Kita-kits tayo mga idol. Napakasarap, ang sarap sa pakiramdam yung nakapagpawitan ng ibon mga idol. At syempre mega shoutout kay Valentin Tabagok mga idol. Sana din sa mentor natin napakasunod. Napakaangas yun ang mga idol si Valentin Tabagok siya yung mentor natin mga idol At siya yung players players ng PHA mga idol Napakasulit yan mga idol. Alright, so mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. At yan, maraming salamat sa inyo Bye bye.